Hindi ko namalayang lumipas ang 1 taon, 1 buong taon sa nakaraan, at sa loob ng 1 taon na iyon, unti-unti kong nakalimutan ang future. Hindi dahil wala akong pakialam, kundi dahil kasama ko si Celine, para nawawala lahat ng problema. Ethan, bilisan mo. Napangiti ako habang tumatakbo siya sa gitna ng palayan. Mahangin ang paligid, goda ng tamang sikat ng araw sa buhok niya habang tumatawa. Araw-araw yata mas lalo umiibig. Ang daya mo, sigaw ko habang hinahabol siya. Bilis mo! Tumatawa siya at namadali siya sa putik. Mabilis ko siya nga sa loob bago pa siya bumagsak. Parang ko kami natawa, pero maya-maya tumahimik. Kasi sobrang lapit namin sa isa't isa. Naramdaman ko hininga niya. Nakatingin na siya sa akin habang hawak ko ang biwang niya. Careful, bulong ko. Mahina siyang ngumiti. Salamat. Hindi ko alam po yung segundo kaming ganun. Pero pakiramdam ko, kaya ko manatili roon habang buhay. Alam mo, sabi niya habang nakatitig pa rin sa akin. Simulaan dumating ka, mas sumaya ang buhay ko. Parang yumakap sa puso ko. Hinapros ko buhok niya. Sabi ko, mas sumaya rin ang buhay ko dahil sa iyo. At totoo iyon. Sa future kasi, puro pressure, puro expectations, puro responsibility, pero rito simple lang. Masaya, tahimik at may silin. Hindi naging madali sa umpisa. Kailangan ko matutong mabuhay sa panahon na hindi akin. Walang internet, walang modern technology, walang convenience. Pero tinuruan niya ako ng lahat. Paano sumakay ng lumang jeep, paano mamalingke, para mabuhay ng simple. At habang tumatagal, mas lalo kong nare-realize na hindi pala technology ay papasaya sa tao. Kundi kung sino ang kasama mo. Ethan? Oh, bakit parang marunong ko sa mga bagay na hindi pa naman uso? Muntik ako mabulunan sa iniinom mong tubig. Ha? Lekin sinasabi mong tungkol sa touchscreen phones. Ah, shit! Kailangan ko mag-ingat. Minsan nakakalimutan ko nasa 1968 ako. Wild imagination lang, sabi ko agad. Tumaas ang kilay niya. Para ang imposible naman. Napahamot ako sa bato. Mahilig ako sa science fiction. Mukhang hindi siya convinced, pero hindi siya nagtanong. At isa iyon sa mga bagay na mahal ko sa kanya. Hindi siya mapilit. Kapag ayaw mo salita, hinihintay niya lang ako. Tahimik, patient, parang kaya niyong intindihin kahit hindi ko ipaliwanag. Lumipas pa ang mga buwan at habang tumatagal, mas lalo akong natatakot. Dahil mas lalo kong nakikita ang future ko kasama siya. Hindi yung future vision, kundi totoong future. Gusto siya makasama habang buhay. Gusto kong gumising araw-araw na siya ang katabi ko. Gusto kong marinig ang tawa niya habang tumatanda kami. At doon ko na-realize, hindi ko na gustong bumalik. Pero bawat gabi may bumabagabag pa rin sa akin. Si Lucas, yung laboratorio, yung machine, at yung warning. Minsan habang natulog si Celine sa balikat ko, tahimik akong nakatitig sa langit. Iniisip ko, ano kaya nangyari sa future? Hinahanap kaya ako ni Lucas? Gumagana pa kaya ang machine? At bakit sinabi ng future self ko na wag ko siyang mamahalin? Hindi ko maintindihan. Dahil sa buong 1 taon wala namang masamang nangyari. Masaya kami, sobrang saya. Kaya minsan naisip ko, baka mali lang yung future. Baka pwede itong baguhin. Baka hindi nakatadhana ang trahedya. At iyon ang pinakamalaking pagkakamali ko. Disyembre noon, malamig ang hangin. Punong-puno ng ilaw ang maliit na bayan dahil malapit ng Pasko. Nakaupo kami Celine sa ilalim ng puno habang nanonood ng fireworks sa malayo. Nakapatong uling sa balikat ko. Tahimik lang kami. Comfortable silence. Celine? Pinabahan ako bigla. Sobrang lakas ang tibok ng puso ko. May sasabihin ako at patingin siya sa akin. Ano yun? May hapa ng malalim. Then slowly, lumubog ako sa harap niya. Nanlaki mata niya. Ethan? Ngumiti ako habang nanginginig kamay ko. Di ako prepared. Wala akong sing-sing. Wala akong ignorantong plano. Pero sigurado sa naramdaman ko.
Hindi ko alam paano sasabihin ng maayos, sabi ko habang natatawa sa kaba. Pero sinimula rin dumating ako rito. Ikaw yung naging tahanan ko na mauna ang luha sa mata niya. At alam kong hindi ako perfecto. Dami kong tinatago, ang dami mong hindi yan tungkol sa akin. Pero, hinawakan ko ang kamay niya. Mahal kita. Tahimik, sobrang tahimik, parang kami ang dalawang tao sa mundo. Mahal na mahal kita, Celine. Nanginig boses ko. Pwede bang maging girlfriend kita? Biglang napalahuat si Celine habang natatawa. Ang tagal kong hinintayan at pakurap ako. Ha? Hinampas niya ang balikat ko habang umiiyak. Ang torpe mo kasi? Natawa ako ng malakas. Then she held my face gently. At oo, umiti siya ba umiiyak. Oo, Ethan. At sa unang pagkakataon matapos ang napakahabang panahon, pakaramdam ko kumpleto ako. Hinarikan ko siya ng marahan, mihina lang, punong-puno ng pagmamahal. At ang iyakapin niya pabalik, doon ko tuloy ang naramdaman. Ayoko na siyang mawala kahit kailan. There is no one in this world who can love me like you do. So many reasons that I wanna spend forever with you. Inakain ako ng girat. Minsan habang natutulog si Celine sa tabi ko, tahimik ako umiiyak. Kasi hindi ko alam kung selfish ba ako. Pinipilit ko bang maging masaya habang may posibilidad na sisira ang future? At isang gabi, habang mahigpit ako niyayakap ni Celine habang tutulog, bigyan nagpasulit sa utak ko ang future vision. Sunog, sigawan, at si Celine. Nanlakay matak bigla at akong napabangon. Hinihingal, pinagpapawisan. Ethan, ang patikin siya sa akin. Naanto, nightmare. Hindi ako sagot. Patingin lang ako sa kanya. Buhay, mainit, nasa harap ko. At doon nakabigyan natakot ng sobra. Dahil paano kung totoo pala ang warning. Paano kung habang mas pinamahal ko siya, mas tumalapit kami sa trahedya.